Welcome sa ating channel guys. Guys, may tatrubulin natin ngayon. Jaguar to, 2004 model. So concern siya, ayaw mi-start. So galing sa ibang workshop, dinala rito. So trubulin natin. So let's start na guys, tara. Okay, may ano tayo guys. May diagram tayo. Subukan natin saan pumunta yung ano. So, fuel pump. So guys, dumaan pala siya sa rear electronic control module. So bago siya i-deliver dun sa fuel pump. So checkapin muna natin to kung may power ba to. Use 33 20 amperes. So natin. So checkapin muna natin to bago tayo sa fuel pump. I-deliver niya rito. I-confirm na muna natin kung nasaan tong ano guys. So ang sabi nandiyan dito, rear control module sa may ano right rear of trunk. Right rear. Ayan guys, ito guys, ito yung control niya. So rear control electronics na siya. So mag-focus tayo rito guys kung may power siya. Fuel pump 2 guys, itong trabaho ng electrical para lang
may power siya. Brown. Dito. Meron. Talaga na ako.
guys, nakita na natin problema. Lose contact lang muna. Lahat may power. So focus naman tayo sa fuel pump guys. Fuel pump. So okay na dito guys, wala nang problema. Module natin. Ito yung module natin guys. So focus tayo sa bomba guys, fuel pump naman ulit. Yung pag-testing ng injector. So hindi na natin gamitan ng system guys. Lagyan na natin yung ano, lagyan muna natin dito. Once na mag-iilaw to, ibig sabihin meron ng power dito guys. I-start ko muna. Guys, meron na. So, ibig sabihin kita niyo to yung ilaw. So focus tayo sa bomba. So focus tayo rito guys, tanggalin natin yung fuel pump. So solve na yung problema.